iwan ko. Tinitignan ko din siya. So, tingin siya ng tingin. So, hanggang nakaupo siya sa sasakyan, sa likuran ng sasakyan niya. Hanggang nakaupo siya doon. Tingin lang siya sa akin. Very uncomfortable pa. Ito guys, sinukat ko ito siya. 3. 2 lang yung gusto ko. Be, paano ako be pag maano be magmamadali be? Sabi, Brenda, Brenda! Good morning, Philippines! Good morning! Good morning everything. It's already almost 10 o'clock. Masama po yung pakiramdam ko. Maginaw, giniginaw ako. And kagabi pa to, 12 o'clock ng gabi. As in 12 midnight, nagising ako. Sabi ko, bakit iba yung pakiramdam ko? Ubo ako ng ubo. So, hindi ako nakatulog talaga. Ubo ako ng ubo, ganun. Sakit ulo ko, ganun. So, 3 o'clock, napag-desisyon ako, I have to take some oregano oil kasi kung anong merong bacteria, something sa loob ng dito ko. So, nahirapan, parang mahirap huminga. Sabi ko, anong nangyari sa akin talaga? Grabe talaga, as in, hindi ako nakatulog ng maayos kasi nakatulog ako mga 5 na. And then, nagising ako 6:30. Nakatulog ako nung tanang time na natulog ako gabi. And nagising ako 12. And then, hanggang, 5 o'clock, nakatulog ako. 6:30, nagising ako kasi ginising ako ng mga alaga ko. So, ngayon, iba talaga pakiramdam ko. Sabi ko, sana kailangan kong parang maging active. Sabi ko, dapat kailangan active. So, kailangan ko ding ikat ng grass. Wala akong choice kasi kahit masama yung pakiramdam ko, wala akong choice talaga. Kasi, kailangan kong ikat. Kasi ngayon, maganda yung panahon. Kumpara, bukas mabasa na naman yung grass kasi ulan na naman. Pangit ikat ng grass kapag basa. So, ngayon, today is the best thing. It's 10 o'clock. So, pwede nang mag-cut. Pwede na. Pagising ko kanina, kasi diba, inoobserbahan ko yung sasakyan doon. Pagising ko kanina, wala na siya guys. Wala na. So, kayon, hindi ko nakita yung tao kasi nga late ako 6:30 and then masama pakiramdam ko, diba? So, hindi ko nakita kung sino yung driver, kung andito lang ba sa paligid, o taga dito ba yung taga kapitbahay ba yun. So, ngayon, ipakita ko sa inyo, wala nang sasakyan. Look, pakita ko ha. Ay, ang hangin. Hangin guys. Look. Oh, may bago na namang sasakyan. May iba na naman, pero wala na yung puti. Oh, may tao. Pero wala na yung puti. Lumalaki pala ito, no? Lumalaki pala yan. Yung pusa ba? Magkalkal talaga dito. Animalis man itong pusang to. Ang laki pala nito. Natabunan na yung isa, oh. Look. Ang laki. So, yun guys. Wala na yung puting sasakyan. Narinig din nyo? Pero yung puting sasakyan yung inalala ko. Kasi ngayon wala. So, ngayon guys, aantayin natin mamayang hapon. Oh, update pala guys sa rug. Sa rug ko sa dining, sa living room. Diba nilagyan ko siya ng powder na baking soda with yung lavender na oil, essential oil. Nawala yung amoy. Kasi usually kapag yung rug, matagal na, and then hindi mo siya nilalabhan, wina-wipe-wipe lang kapag may something sa aso, ganun, or pusa. So, mapipil mo, maamoy mo yung dust. Talaga. As in, maaamoy mo siya na may nag-stack up na dust. Yung mga abog-abog. So, ngayon, yun, pangalawang beses ko na siya nilagyan ng baking soda. And then, pagkatapos niyan, mga 1 hour later, yung first, hindi ko vinacuum. Yung second, 1 hour later, vinacuum ko siya. Kasi, yung baking soda kasi mag-absorb yan ng amoy. So, yun, dapat i-vacuum mo siya para hindi lang mag-stay doon yung amoy din ng sa baking soda. So, vinacuum ko siya. Finally, guys, it's already 2:13. Tapos na po ako kanina lang nag-cut ng grass. And, yun, pinakain ko na sila. Sobrang early. Sobrang aga talaga. 2:13. Pero mamaya pakainin ko sila pagdating kasi for sure gutom yan pagdating ko. And tapos ako naligo. Thankfully, okay naman yung naramdaman ko kasi kanina talaga kagabi at saka kaninang umaga iba talaga yung naramdaman ko. Sabi ko, iba talaga ito, kakaiba. So, wala naman akong lagnat na. Wala man akong lagnat. Kasi kagabi, akala ko talaga magkalagnat ako. And then yun, nag-take ako ng oregano oil.
ligo. Yan, parang nawala yung whatever yung naramdaman ko. So, ang gusto ni Brenda, magpunta siya sa Burlington. I think may bibilhin siya. Yung blanket, I think lang naman. I think lang kasi, yun, hindi natin alam. Who wants to go out this way? Rorox wanna go out this way? Sus, ginuko ng liog mo na. Uy, nagtutuyok naman ang imong liog, Rox. Ay, tuyok ka. Oh, sige, palabasin natin sila. Ang mahal ng gasolina, guys. Come on. Naano ako sa gasolina kasi 3.45 na. Kahapon, mayan, kahapon. Yung kahapon yun, yung kami ni Tami, nagpumunta ako doon. Nag-stop ako, sabi ko, wow. Ang mahal. Itong kahoy na naman, mahuhulog na ito. Yung mga dahon, oh. Come on, Roxy, hala. Hala, ready. Ay, tapos na akong nag-cut. Tapos, sa harap, sa likuran, sa gilid-gilid. Yan dito din, tapos. Okay, you go, Pipi. Hurry up. Go. Ang ganda ng panahon ngayon. Ito, oh, nag-change color na tong dahon, guys. Yan, linisin ko din itong mga garden ko, guys. Ito, oh, mayroon pa talagang bulak, oh. Bulaklak. Ito, kailangan ko nang linisin. Nilagay ko doon yung hinarvest ko, and then niloto ko, and then kinuha ko yung leso. Ang dami, oh. Atsal yan, guys, atsal. Bell pepper. Yung maliit. Ito, parsley, ito, oh. Hurry up! Roxy! Go, Pipi, quick! Go, Pipi, quick, hurry up! Come on, Misty! Misty, come! Misty! Come on! Come on. Tignan nyo itong mga loko-loko. What's in there? Parang bisag wala jud, pataka lang jud mo ba? Why does it sound so weird? Oopsie, oopsie, oopsie. Go. Nalak ko na yung bahay. Guys, alam nyo guys, nagkakat ako ng grass kanina. Alam nyo ba kung anong ganap? May lalaki doon, di ba? Nagkakat siya ng, nagchichinso ba ng wood para pang winter na kahoy para sa fireplace. So ngayon, nagkat siya, di ba? Nag-stop siya, guys. Tinitignan talaga ako, guys. Iwan ko. Tinitignan ko din siya. So, tingin siya ng tingin. So, hanggang nakaupo siya sa sasakyan, sa likuran ng sasakyan niya. Hanggang nakaupo siya doon. Tingin lang siya sa akin. Very uncomfortable pa na magkakat ka ng grass. Babae ka. At siya lalaki. Hindi nakatingin lang sa'yo. So, ang ginawa ko, ganun ako. Nakaganon ako. Alam niyo ba kung ano ginagawa niya? Naka-smile din siya ganun. Naka-smile din siya. Kaloka talaga tong lalaking to. And then after that, nag-ano siya, balik trabaho. Parang, sabi ko, anyari? Baka gusto lang magpapansin itong lalaking to. Naka-smile din siya ganun. Ganun din ako. Ay, paminsan talaga, no? Yung mga tao ba? Parang i-intimidate ka nila ba? Yung makikita ka nila parang na-embarrass ka na ano, kasi ako mahiyain talaga ako, guys, lalo na kapag tinitigan ako. Hiyang-hiya ako kapag titigan mo ako na parang naglalakad ako and then tinitigan mo talaga ako ng husto. Adoy, ginoo ko. Parang na akong hindi ako makalakad, parang na-paralyze na itong ano ko. Ang kati ng ano ko, ang kati lang, tignan nyo, guys. Nag-drive ako, guys. Ang kati ng paa. Anyway, let's go, guys. And hindi ko alam kung saan yung agenda namin ngayon. Hello, dito tayo, be. Dito ako, be. Hi guys, dito na naman kami sa Burlington. May hinahanap lang si Brenda na ano, na tawag nun, yung ano siya. May hinahanap lang siya na blanket. So yun lang yung blanket. Hopefully andito pa yung blanket niya kasi yun yung gusto niya. Hindi niya nabili noong nandito kami. So yan, at saka maghanap din ako ng ano, ng flower ba? Ito. Flower. Fake ba? Mga fake na flower.
Yan, hanap tayo. Yung mga piki-piki. Like ito, oh. Mga ganito ba? Para sa... Tignan mo doon, be. Oo. $5. Ay, kailangan namin ng ano. Ito, oh. Gustong gusto ko talaga to. Ang mahal naman ito, eh. Mahal ba? Ito, oh. $4. Ito, mga ganito ba? Decoration sa bahay. Namahalan lang ako nito talaga. Ang ganda talaga ng mga frame nila, oh. Like, mga frame. Hala, gusto ko to. $20. $20. Ito, oh, maganda, oh. 40. Ang daming mga decoration talaga dito sa Burlington, guys. Mga affordable lang ba, oh? Affordable. Ito, oh. Ito, oh. Diba? Magkano ba to? Sira na, oh. Sira. Look, ito mga ganito, oh. Diba? Mr. and Mrs. Ay, gusto ko to. $10 din, ay. Mr. and Mrs. Oh. Ito, dito, oh. Asa na siya? Lah. Be, nakita mo? Wala na siya, pero mayroon dito. Meron Kaso naman, lang. merong iba. Dito mo yan nakuha, di ba? Oo, pero wala siya. Manipis yung mga nandyan eh. Manipis? Oo. Ganda yan, be. Pero manipis din siya. Manipis din? Ay, oo, manipis. Manipis. Pero maganda siya. Tignan nyo, guys. Kinuha niya sa bag na. Tinanggal talaga, no? Ito, be, wala. Ang ganito, be, sa kanila, be. Display. Wala na. Wala sana siya, be. Itong si Talia, kahit saan-saan na lang yung business niya. Full queen. Doon sa kabila, be, doon man tayo nakahanap that time. Itong gusto ko talaga tong mga ano dito, guys. Yung mga decoration. Doon, be, meron akong ipakita sa'yo, be. Gustong gusto ko. Ito gusto ko, oh. Ito, be. Ito, look, tignan mo, be, oh. $20 ito. Teka muna. Gustong gusto ko din ito, oh. Maganda yan, di. Sa kitchen ba? Alin? Hala, bagay sa'yo, be. Pang social. Talikod ka nga. Wala ko. Ay, bagay, be. Wala siya eh. Bagay sa'yo yung dalawa. Kunin mo na. Ay, pangit. Pag maestra yung gusto ko, be. Yung pangwalis ang gusto. Pang teacher ba? Ito naman. Ito naman pang ano. Guys, bili kami ng bili. Pero ito, itry ko muna ito. Meron na si Brenda, oh. Bagay na bagay kay Brenda ito, guys, oh. Grabe talaga. Sobrang bagay sa kanya. As in. Look, itong ganito, oh. Sobrang bagay sa kanya. Dalawa yung kinuha niya, yung itim at saka ito, sobrang ganda sa kanya. Ito siya. At ito, itry ko itong sa akin. Hanapin natin si Brenda. Try natin ito. Milon kang gustong itry? Wala. Ito hindi na pwedeng kailangan. Ito, guys. Sinukat ko ito siya. 3. 2 lang yung gusto ko. So, asan yung isa? Gusto ko yung maestra na din, pula. Maganda yung pula at saka itim. Ang pula, pag sinuot mo, para ka talagang ano, lawyer this time. Hala, be, bagay to sa'yo, be. Ayoko may type ako kaso lang wala. Asan? Asan yung type mo? Ito kaso walang malaki siya. Ay, tinitignan ko yung kanina ba? Iniisip ko sa'yo. Iparis. Ha? Oh, that's yours? Oo nga, kaya nga, diba? Your phone sa GPS phone. Yeah. Dapat It's not for... dapat complete sentence kapag magsalita.
Diba? Adoy, ginoo ko. Effect yan ng mask. Anyari sa mukha natin, be? Halika, be. Ano parang haggard? Napaka-haggard. Doesn't mean forever. 317. Ano yung sa'yo, be? Yung ano sa'yo ba? Ano, punta tayo kila Kuya Earl? Oo, punta. Ano, ayaw mo? Punta, di ba nga? Sinasabi ko na yung ano. Oh, mamaya ka naman uwi. Oo, ano bang gusto? Sa GPS natin, i-on ko to. Hindi tignan ko. Anong yung address, be? 317. 317 ba yun? Oo. 6. 46? 46 na naman daw. Be, paano ako, be, pag maano, be, magmamadali, be? Sabi, Brenda! Brenda! Bilisan mo, yung sasakyan na. May sasakyan sa likod. Basta na Brenda yung pangalan ko, hindi naging Brenda. Tawag niya, Brenda! Brenda! Brenda daw. Ang tigas. Napatigas niya. Ay, nako, guys, nadiliman kami. Basta andito kami, no, guys, no, madiliman. Na naman. Matagal ka yan, Anong chika-chika. oras na? 6:30 pa. Anong oras tayo dumating? Anong oras tayo dumating, be? 5. Ang tagal natin dito, be. Alamang lang yung bili ko, guys. Alamang lang, inat na tayo ng 1.5 hour. Talaga, talaga tayong, ay nako, Hala, part na pala kami ng ano, Food Bites, food bites team na ba? team na pala kami nito. Ang saya naman. Dahil ang saya nabilong, nabilong. Bilong kami sa team. Bilong kami sa Food Bites Ay, oo. people. Bites. Big heart. Nakaka-touch. Ano ba yan? Nakaka-touch. Touch, may talong-long-long. May talong ka. May talong ka. Touch. You have to call me nanay, okay? Ano kayo nangyari? Ano kayo nakain nito? And then, magtanong man yan, what do you mean by nanay? Siya alam niya. Sa akin. Ay, alam niya? Alam ni oo. Kasi Ay, tawag ko sa nanay mo nanay pa at tatay ko. natawag. Si Tami ba magtataka na yun ba? 2:30 o wala ka pa. Tinawagan mo siya? Kabalong, marunong alaman niya na umalis ako pero hindi, hanggang ngayon gabi na si anyari. Talagang si Ann, sabi niya, pagkasama niya si Brenda, wala na. Si Brenda! Brenda! Sasakyan. Nabili namin ni Brenda sa nabili ko sa Biglots sa decoration po ito, guys. So ilagay ko to bukas doon sa hallway, sa entrance. So ito siya, look. $5 lang ito, $4.99, $5. Yan siya. Additional yan decor. And also to this another decoration. And ipakita ko sa inyo kung saan ko siya ilalagay, ha. Presyo niya $5.99 isa. So it's like $6. It's $12. So yun. So ito siya, ipakita ko sa inyo kung saan ko yan ilagay. And ito yung nabili ko, guys. Look. Sabi pa ni Brenda, pang teacher. Ipakita ko sa inyo, ha. Ipakita ko sa inyo, 3 po ito. 3 po itong nabili ko sa Burlington pala, Burlington. Okay, transfer tayo dito, guys. Dito tayo mag-bihis. Guys, look, maganda siya. Burgundy, guys. Maganda po siya, look. It's really comfortable. Sobrang komportable po niya. Sobrang komportable po niya. And yun, I'm so glad that tinatry ko siya. So yun, ito yung pinaka-komportable. As in, komportable talaga yung material niya, guys. Soho po yun siya, Soho. And ang price nito is $12.99. So yun, ito yung nabili natin. Maganda siya, guys. Meron na tayong mga magandang ganitong color, di ba? Burgundy. So ito, sabi pa ni Brenda, teacher. sabi pa ni Brenda, mahilig daw ako sa pang teacher. Ganito po ito, guys. Look. Ganyan. Parang pa-ribbon-ribbon. Ganon. Ganon. Parang ribbon-ribbon siya. Pang teacher. Look, may slit siya dito, guys. Look. As you can see, look, para siyang basta maganda siya, guys. As in, ayusin ko lang ito. Then, look. Maganda siya. So, yan. I'm so happy. This is $10.99. So, yun. Maganda talaga sa Burlington. Marami kang mabibili.
So, ito po siya, guys. Ito siya. Look. Maganda din siya, guys. Kaso, mataas, mahaba. So, ang ginagawa ko, inano ko siya. Parang ginaganon ko siya. Hindi ko na lang siya putulan, guys. Kasi, sayang naman yung material, guys. Ito yung may kamahalan. Look, maganda naman siya, look. At saka, ang ganda ng color din. Gustong-gusto ko, look. Kita niyo? Wait, what are you doing over there, Hubs? You scare me. Kala ko kung sino, pusa pala. Kaluka itong aso. Pusak to. Anyway, guys, so, yun lang yung lakotsa namin ngayong araw with Brenda. Anyway, I'm going to end the vlog. Hindi na si Tami nag-message. Ay, ito pala. Ipakita ko sa inyo kung asan ko ilagay, ha? Ito siya. Diyan siya, guys. Yan, di ba? Saka itong isa, hindi ko pa talaga na ano yung vacuum ko. Vacuum kasi ako palagi dito. So, yun. Parang, yan siya. Sa, yun. Stand. Yan, guys. I-in ko na tong vlog. At ito naman, yung bukas ko na lang ito, bukas ko na lang ito ilagay sa dapat ilagyan. Anyway, guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Sana naman hindi kayo nagsawang magsuporta. Thank you. And I will see you guys tomorrow.